Dear love, 5 taon na akong nasa isang LDR, o long-distance relationship, sa isang AFAM. Siya si Kartner. Gwapo, bagets, at hindi mayaman. Tamang narinig ninyo, hindi siya yung inaasahan ninyong AFAM na matanda at mayaman. Kahit na ganoon, mahal namin ang isa't isa. Oh anak, mabuti at nakauwi ka na. Lakas-lakas ng ulan. Akala ko doon ka na matutulog sa coffee shop eh. Nako, Nay. Mabuti na lang si Jerry yung katrabaho ko. May sasakyan. Ayun, hinatid po ko dito. Talaga ba? Single ba yun? Nay naman, ikaw talaga. Di ba yun yung may gusto sa'yo kamo? Oo, Nay. Pero tumigil na yun. Kasi nga sinabi kong may karelasyon na ako. Saka, Nay, wala nang makakatibag sa relasyon namin ng boyfriend ko, no? Oo nga. Ang tagal nyo na. Pero hindi pa rin kayo nagkikita. Hindi naman pwedeng lagi lang kayong sa cellphone nag-uusap. 5 taon na ang nakakalipas. Pero hindi pa rin nyo nayayakap ang isa't isa. Tsaka, huy anak! Isa ka ba pupunta? Kumain ka muna. Ay, tatawag na si Kartner. Saka kumain na po ako. Mapupuyat ka na naman yan. Kumain ka muna. Ayun na nga, Nay. Sige na, tumatawag na si Kartner. Mag-hi ka, ha? Hello, my love. Say hi to my mom. Hi, Mom. Hello. You eat already? Oh, yeah. I'm done with my breakfast. How are you, Mom? I'm good. Sige na, Nay. Bebe time na kami. Oh, sige anak. It's really rainy season here in the Philippines. I'm really sorry I just got home. That's okay. Soon I'll prep for my work. While you make coffee, I'm gonna be here flipping burgers. That's why we are meant to be. And you told me I can apply as a barista in your country, right? Yeah, that's definitely a dream. To be working with you, to see your face every day. Yeah, and it's been 5 years since we became couple. And I am just thinking, when will we see each other? I think it is too long and I haven't seen you. Marisol, you know I can't right now. I'm still juggling with my student loans, plus I'm still in college. To fly with you will cost me a lot of money, you know? I think we should wait more. Okay, my love. Please, Marisol, don't put too much pressure on me, because I really can't right now. Just wait, please. Okay. Good. I'll hang up now. Goodbye. Love you. I love you. Oh anak, tignan mo nga ito. Ang sabi, after 1 month ng pag-uusap, nagkita rin kami ni Afam. Oh, 1 buwan lang pumunta na agad dito sa Pinas. Kayo, 5 taon na. Nay naman, 19 pa lang kami ni Kartner nang magkakilala. Kaya for sure, di agad-agad yun makakauwi. Nakita mo naman yung Afam, mukhang thunders na. Aba, teka, may nakita ako yung Nicole at Maliki ba yun? Yung nakikita ko dito na magjowa? Bata pa lang yun. 19 lang ata or 20, pero nakauwi na. Yung sayo, ang daming dahilan anak. Aba, 25 na si Kartner, di ba? Si kumpara naman talaga to si nanay. Masama yun. Dahil magkakaiba naman tayo ng sitwasyon. Isa pa, ang tagal mo nang kakilala si Kartner. Yun lang naman yung kulang sa kanya. Yung umuwi siya dito. Pero yung pagmamahala namin sa isa't isa, totoo yun. Sa kanay, alam mo naman yung sitwasyon ng buhay niya, di ba? Hindi naman siya mayaman. Abay, kung magjojowa ka na lang rin ng ibang lahi, anak, doon ka na sa may kwarta. Sa panahon ngayon, hindi lang dapat puro puso. Batandaan mo ha, galing ka sa hirap. Malaki nga yung maliit naman yung bulsa. Ay, naku si nanay. Ay, teka lang na ya. Si Kartner. Hello, my love. Hey, love. I just got home. Are you going to work? Yes, I will work now. Let's talk again once I get home, okay? Okay. Take care. Love you.
I love you! Video call at telepono ang nagdudugtong sa amin. Halos nasanay na rin kami ni Cartner sa ganitong setup. Pero syempre, sa likod ng bawat usap namin, ay ang kasabikan kong makita rin siya ng personal. Ay, nako. Umuulan na naman. Kakainis. Marisol! Sumabay ka na ulit sa akin. Oh, talaga? Naku, nakakahiya naman. Sige na. Huwag ka nang mahiya. Tara. Hintayin mo ako sa tapat ng coffee shop. Oo, sige. Hello, my love. I will just get home. Oh no! Is it raining again? Yes, it's really rainy season. Oh, did you receive my package? Package? Wait, you sent me one? Yeah, and I think it's in your home waiting for you. OMG! Thank you, love! Love! Wait, okay, I will hang up. I will come home now. Bye, I love you! Thank you ulit, Jerry. No problem. Anything for you. Kausap mo ba ulit yung jowa mo? Oo, kaya ako laging excited umuwi para lang makausap siya. Paano mo nakakaya yun na sa tagal ng panahon na hindi kayo magkasama, napapanatili niyo pa rin yung pagmamahal niyo sa isa't isa? Hindi ko rin talaga alam. Pero isa lang yung sigurado ako. Malaki yung tiwala namin sa isa't isa. Kasi sa totoo lang, kaya ako nagkaroon ng feelings sa'yo. Kasi lagi kitang nakakasama. Kaya hindi uubra sa akin yung long distance. Ano ka ba? Tigilan mo nga ako. Basta andito lang ako, Marisol. Once you're ready, at kung gusto mo talaga makaranas ng totoong relasyon, tulad nito, ako yung nandito para sa'yo. Inihahatid kita. Marami akong mga bagay na gustong iparana sa'yo. At saka... I'm sorry, Jerry. Pero mahal ko yung boyfriend ko. Ito na siguro yung huling beses na sasabi ako sa'yo, ah. Ayoko lang kasi na magkaroon tayo ng misunderstanding. Ganun ko kamahal si Cartner. Pero habang tumatagal ang relasyon ko kay Cartner, ay mas tumitindi nga rin ang kagustuhan kong makasama siya ng personal. Lalo pa't napapaisip ako sa mga sinabi ni Jerry sa akin. Ngunit naniniwala akong malalampasan rin namin to. Pero hanggang kailan? Wow, love! You sent me many gifts! I love this perfume and also this promise ring! Yeah, because I promise you that we will see each other, okay? I hope we will see each other this year. This year? Marisol, I'm sorry. I don't think I can fly to you this year. I really have lots of things to do. Then, how about next year, by January? Even next year, I don't know. Wait, this is so confusing right now. I hold on to this promise ring like it means forever. But how can I keep believing when I still don't know when I'll finally see you? I promise you, I will do my best. I don't want to lose you, Marisol. Then why do you want me to wait for you for so long? When, Cartner? Please, tell me the exact date. I don't know what date. I wish I could give you one, but I really can't. Everything's just too uncertain right now. 5 years, Cartner. You make me wait for you for 5 years. Every birthday, every Christmas, I waited for you. And now, even just a date, you can't give me that? Marisol, it's not because I don't want to. You know I do. I think of you every single day. But thinking of me is not enough. Video call is not enough. Saying one day is not enough. I'm tired of counting some days. I want to hold you, not just seeing you here on screen. I'm doing my best, okay? You know that. I'm working double shifts just to save up, and what if by the time you're ready, I'm no longer here waiting?
Did you ever think of that? Are you saying you're giving up on us? No. But I'm starting to wonder if I should. Please, love, don't say that. Then give me a date when? Give me one sure thing to hold on to. Because I'm breaking, partner. I really am. Mugtong-mugto ang mata, anak ha. Abay, dinig na dinig ko yung away nyo. Pero dumugo yung ilong ko. Hindi ko maintindihan eh. Paano ba naman, ma? Binigyan ako ng promise ring pero walang maipangakong araw kung kailan ako kikitain. Ay, ang daming dahilan ako. Sige, ma. Sagutin ko lang po. Tumatawag si Cartner. O sige, alis na rin muna ako ha. At mamamalengke pa ako. Love, you're still mad at me? No, I'm okay now. Love, I have an idea. Why won't we meet halfway? Halfway? I don't even have a passport, Cartner. My salary is not that high enough and I am the breadwinner of the family. Okay, I'm sorry. I didn't mean to add more weight to what you're already carrying. I also want to see you, but I just can't. Can you still wait for me? I don't know anymore. There's one more thing, love. This. Us. It's starting to mess with my focus. I'm thinking about this all the time when I can meet you. My mom's very concerned about me too. And she said if you can't wait for me anymore, maybe we should think about breaking up. I'm sorry, Marisol. I'm really sorry. Hindi ko alam kung mahal mo pa ba talaga ako. O mahal mo lang yung ideya ng meron tayong bukas. Pero hindi ko na alam kung kailan pa darating yung bukas na yun, Cartner. Pagod na ako. Wait. What did you say, love? Can you say that again? I'm sorry. If you can still give me an exact date when we will meet, maybe it is better for us to end this. Anak, kumain ka na. Puyat ka na kaka-Ingles, hindi ka pa ba kakain? Opo, Ma. Ma, sa tingin mo, tama pa ba na maghintay ako? Binibigyan ka ba niya ng dahilan para maghintay, anak? Alam mo kung ano yung masarap sa paghihintay? Yung paghihintay na may katiyakan. Doon may excitement, anak. Baka nga araw-araw masaya kang natutulog dahil ibig sabihin nun ay malapit na ulit kayong magkita. Pero alam mo kung ano ang nakikita ko sa inyo. Wala kayong inaasahan, anak. Ang lungkot niyo parehas. Walang kasiguraduhan kung kailan. Walang plano. Puro sana. Anak, gusto ko ring ipaalala sa'yo na parehas din kayong nagsisimula pa lang sa buhay. Kaya mas mahirap nga sa inyo ang magkita agad. Pasensya ka na, anak, ha? Kung isa pa ako sa dahilan kung bakit ka nalulungkot. Hindi ko dapat ikinukumpara si Cartner sa iba. Mahal na mahal ko po si Cartner, Ma. Mahirap po na hindi ko siya kasama, pero mas mahirap po sa akin yung wala siya sa buhay ko. Naiintindihan ko. Pero tandaan mo, anak, ha? Hindi mo kailangang sayangin ang kabataan mo sa balang araw. Ang tanong, kailan ka ba titigil sa paghihintay nang walang kasiguraduhan? Dear love, mahal ko si Cartner. Pero tama bang ipaglaban kong relasyon sa isang taong hindi ko pa naman nakikita at nakakasama? Ako tong umaasa at naniniwalang balang araw, darating din siya. Ngunit siya naman ay hindi alam kung kailan siya pupunta. Totoong hindi ko kaya na wala siya pero nagdadalawang isip ako. Sapat na ba ang pagmamahal na to
para mag-settle ako sa taong hindi ko nakasama sa personal sa loob ng 5 taon. Idagdag mo pa na kada makakanood ako ng mga video ng mga kapwa kong sinusundo ang mga mahal nila sa airport at malalaman kong wala pang 5 taon, nagkita na sila. Hindi ko maiwasan ang hindi magkumpara. Ngunit mayroon din naman akong nakitang success love stories na 6 na taon, 4 at 7 na naghintay. Ngunit nagkatuluyan rin naman. Maghihintay pa ba ako? O hindi na? Marisol! Kanina pa kita hinihintay. Sakay na.